Sorry. Hi mga kajust-just! It's your girl, Jasmine Donna, and welcome back to my YouTube channel. And for those who haven't subscribed, please do so and click the notification bell so that you would get notified whenever I upload new videos. So guys, today we have another taste test video and we will have 10 Black Bean Noodles. So guys, I haven't really tried this. So this would be my first time and I will give my honest review. So yesterday, I and my friends went out and I bought this for 55 pesos. And yeah, I'll cook this for a couple of minutes and then get back to you. Okay? So, meron tayong hotdog, itlog, at yung black bean noodles. Ito siya, oh. Pang thumbnail. Hirap naman kumain ng nakaganito. So, guys, hindi ko mahanapan yung chopstick ko. Talagang kompleto sana ang ating Korean noodles experience kung meron yun. Ready na kayo? Ano siya, guys? Ewan ko kung sa noodle ba? Para siyang regular noodle na medyo mapait. Yung taste niya parang sunog. Kalangay nga naksat. Naksat means sunog na... Yun, sunog. Medyo mapait siya. Wait lang ha. Wala pala akong tubig. Wait. Ayan yung tsinelas ko. One eternity later. Sorry sa pag-aantay. Meron rin akong ginawang strawberry with milk. So, panghimagas natin mamaya. Sige nga, try ko ulit. Regular noodle siya, tapos medyo mapait. Hotdog. Ngayong araw na to, hindi ako nag-rice. So, ewan ko, gutom na gutom ako ngayon.
ihalo natin itong egg yolk. Tingnan natin kung anong lasa. Ihalo-halo natin. Parang hindi dalagang Pilipina. Ayan. Ewan ko guys, siguro mas masarap yung ibang klase ng noodles. Kasi yung binili ko, yun na yung pinakamura. 55 pesos. Yung iba, 65, yung iba, 70. So, try natin yung iba next time. So, yung masasabi ko dito, siguro, hindi ko siya i-crave anytime soon. Siguro mas masarap yung mas authentic, no? Yung resto made talaga. Tapos, parang mas bet ko pa rin yung sweet and spicy pancit canton natin dito sa Pinas. Yung noodles niya guys, parang pancit canton rin natin. Pero mas sticky kasi siya dahil nung niluto ko, meron siyang parang oil. Ay, di ba may oil din yung pancit canton natin? Basta ganun. Tapos, bitter siya. Ayan no, katulad ng ex mo. Charot. Yan, bitter. Ewan ko guys, parang mukbang na lang palagi yung content ko. Kaya ako tumataba. Ito na nga, dito na nga lang siguro ako mag-focus, no? Yung amoy niya, mga kajust-just, parang sunog rin. Sorry.
So guys, here are my final thoughts. So kung i-rate ko siya out of 10, siguro 6 or 7. Hindi siya yung noodles na masarap na masarap. Hindi rin siya yung noodles na pangit pangit talaga. um, kung hindi nyo gusto yung mapait na noodles or medyo may kapaitan, siguro hindi ito yung para sa inyo. Pero kung gusto nyong itry yung interesting taste niya, pwedeng-pwede naman. Kasi hindi ko siya maikumpara sa kahit anumang noodles dito sa Pilipinas dahil medyo mapait talaga siya. Ang gustong-gusto ko lang na pansit canton dito sa atin ay yung sweet and spicy. Yung noodles, pareho. Medyo sticky nga lang to. Tapos, meron siyang vegetable chunks. Tapos, ayun, medyo mabilis siyang magkumpul-kumpul or mag-stick together. Especially kung lumalamig siya. Ayun, pero at least na-try natin itong Black Bean Noodles. At disclaimer lang, uli, this is based on my own personal experience. First time ko pong nakatikim ng Black Bean Noodles. Tapos, siguro magkakaiba yung lasa nila depending on the brand. So, yung kinuha ko ay yung pinakamura, 55 pesos, dito lang, around sa aming locality. Tapos, ano bang nagustuhan ko dito? Nagustuhan ko siya dahil nakakabusog. Lahat naman ng food nakakabusog. Hindi ko alam. Siguro, hindi ko siya bet. Siguro, mas masarap yung resto made katulad nung sinabi ko kanina. So, I'm excited to try yung talagang authentic. So, yun lang po mga kajust-just. Ayan, papapakin ko na ito. Strawberry with nestle cream and condensed milk. So mga kajust-just, I hope you like this video. And if you tried the black bean noodles, feel free to comment down below at kung may maisasuggest kayong restaurant, kung saan natin pwedeng kainin ang black bean noodles na authentic, at saka yung mga favorite brands ninyo ng Korean noodles, feel free to drop down below so that we would know where to go. So, thank you so much. Again, don't forget to like this video, share, and subscribe. Bye mga kajust-just!